Matapos ang makasaysayan ng SEA Games na ginanap sa ating bansa, ang pag-uwi rin ng medalya ng apat na atleta mula sa lalawigan ng Camarines Norte. Dahil dito, nakakuha ng cash incentives ang mga atleta na binigay ng probinsya na pinangunahan ni Governor Edgar Taliado. Sa panayam ng aming team, sinasabing gobernador, isang karangalan umano ang pagrepresenta nila, dala ang pangalan ng kanilang lugar. Ito sa mga nagbigay ng karangalan sa Camarines Norte at sa ating bayan, sa buong Pilipinas, sa ating bansa, no? Na pagpatuloy nyo lang yung mga, ano, especially yung mga taga-Camarines Norte, pagpatuloy nyo lang itong mga ginagawa nyo dahil karangalan ang binigay nyo sa ating probinsya. Basta ako, gagawin ko po ang lahat, tutulong ako para makatulong ako sa mga pangarap nyo sa buhay nila at saka makatulong sa pamilya nila. Si Melcha Caballero na nakakuha ng 2 gold medals sa larong rowing, nakakuha ito ng 200,000 pesos. Isang gold medal naman na nakuha ni Melvin Calano sa larong javelin throw, katumbas ng 100,000 pesos na insentibo. 50,000 pesos naman ang binigay ng probinsya kay Duke Panduega na mayroong silver medal sa larong downhill skateboarding. Samantala, para sa bronze medal, 30,000 pesos naman ang nakuha ni Jaylene Lombo sa larong inside hockey. Ayun, ganun din sinabi ko kanina na kung ano may tutulong ng provincial government, tutulong tayo. Kasi ito na 'yung pagkakataon baka tayo makakuha ng gold sa Olympic. Nangako rin si Taliado na pag-aaralin o bibigyan ng trabaho sa probinsya ang apat na SEA Games medalists. Kung sila yung nag-aaral pa, bibigyan ko sila ng financial para makatulong sa kanilang pag-aaral. Then kung sila may graduate na or after graduate, kukunin ko sila sa Kapitolyo para bigyan naman ng employment na permanent position. Samantala, ang pag-imbita na rin ni Taliado sa mga atleta na pangunahan ang opening ng palarong Bicol na gaganapin sa kanilang lugar. Mula dito sa lalawigan ng Camarines Norte, Eden Floradita, BHTV News. Ngayong panahon ng Kapaskuhan, lagi nating alalahanin na ang tunay na diwa ng Pasko ay pagmamahalan at pagbibigayan. Sa darating na bagong taon, kasama ninyo ako sa panalangin para sa kapayapaan at kaunlaran ng ating bayan. Gayong Pasko at manigong bagong taon sa inyong lahat.